Welcome back, Damers. Thank you for visiting. So today, as you can see in the title, mga kadangs, we have an affordable product haul, mga kadangs, from Shopee. So, mga kadangs, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Krudang channel, please do hit the button below and of course, ring the bell so that you will be notified if ever we are going to upload another video. So, let's go! Alright mga kadang, so nakita ko itong mga product na to sa Shopee. This is a fragrance or body mist na very affordable lang mga kadangs. Si Bunso. Nagyahuyaw si Bunso. Alright, so this is a body mist mga kadang, sobrang affordable na body mist na nakikita ko sa Shopee mga kadangs, and this brand is the Sweet Night brand of pabango mga kadangs, and this is so very affordable mga kadangs, you know. So, to start with mga kadangs, start natin dito kay Sweet Night Iron Man MK. Hindi ko alam kung paano siya basahin. Basta yan siya. Ayan, Iron Man siya na parang siyang perfume mga kadangs. Ayan, so ito yung packaging niya. And nandito sa likod niya yung description ng product na to, and yung ingredients, and yung kung saan siya made mga kadangs. This nakalagay siya dito is made in America siya mga kadangs. Ayan. So buksan natin para makita nyo yung laman ng ano to, parang perfume mga kadangs. So ito siya. Tara! Very cute mga kadangs, and yan yung ano yan yung mga kadangs. So perfect mga kadangs kasi papalapit na yung Christmas. So sa mga wala pang pangregalo sa inyong mga mahal sa buhay dyan mga kadangs, so perfect na perfect. So this is for men mga kadangs na perfume or body spray or body mist mga kadangs. Ayan. So very affordable mga kadangs, to tell you. Hindi ko na kailangang i-mention yung price ng to mga kadangs, but I can tell that this is so very affordable mga kadangs. Alright. Next item mga kadangs from Sweet Night is this one mga kadangs. This is a body mist also, and yung size nito is 236 ml, and yung ano niya mga kadangs, flavor is warm vanilla sugar, and yes, I love the smell of vanilla mga kadangs. So yung ano niya mga kadangs, yung bango talaga, parang vanilla talaga yung amoy niya mga kadangs, and yung pagka-vanilla na amoy niya is parang warm lang talaga, na parang mild yung pagka-scent niya mga kadangs. And this is 236 ml. Matagal-tagal na itong maubos mga kadangs. And yung packaging, look at that. Hindi siya mukhang mumurahin mga kadangs, but I can tell you that murang-mura talaga siya mga kadangs. Perfect pang gift sa nalalapit na Pasko mga kadangs. Tell you mga kadangs. So, I got also another flavor parang pagkain flavor, and I have also here a whipped vanilla and spice mga kadangs, also 236 ml mga kadangs. Yung pagka-vanilla nito is medyo matapang yung pagka-vanilla nito mga kadangs. Ayan, para siyang matapang-tapang yung pagka-vanilla nito mga kadangs, compared to this warm vanilla. Mas gusto ko lang to, may pagka-strong vanilla flavor to mga kadangs, kasi ano siya vanilla and spice mga kadangs. The packaging is very nice mga kadangs. Ha? Oh, di ba? Hindi mo akalain na very affordable. In short, mumurahin. In Tagalog, mumurahin. Alright, so I got also another flavor mga kadangs from Sweet Night. This is the Bright Autumn Blooms mga kadangs. Of course, pag blooms, flowery yung smell niyan. Flowery nga yung ano yung mga kadangs, yung amoy niya. Pero medyo may pagkamatapang yung amoy niya mga kadangs, but very nice smell mga kadangs. Hindi halatang mumurahin talaga, diba? And last but not the least mga kadangs, it's ating flavor is this pink chiffon cake.
pink chiffon mga kadang. Oh, diba? Pink chiffon. Ito naman is may konting smell of vanilla pero hindi talaga yung vanilla. Habang mild, parang may pagka-flowery vanilla smell siya mga kadangs. Yun yung smell ng pink chiffon na to mga kadangs. Very nice also mga kadangs. Look at that. So, this is all I've got sa ating affordable fragrance haul from Shopee, from Sweet Night siya mga kadangs. So, kung wala ka pang mga kadangs, wala ka pang pangregalo, this is perfect to give to your loved ones out there. Alright, so thank you so much for watching mga kadang. Sana nakapag-subscribe na kayo dito sa ating Inday Crudong channel, and please support Inday Crudong channel, and see you on the next video.